Sasapahan kaya na buong siya kung saan Pilipinas sa mga Pilipino ay matatagpuan. Sikat siya kung tawagin ng parents nila. Nagsama maya, masaligas niya. Wala para pa isa umay turing ng ilan. Kaya alagaan para sa ating kabutihan. Araw sa watawat ay may simbolo. Walong lalawigan na inalis ng mga tao. Pati ang bituin kung sabi nito ay kasimulo ng ating malalaking pulo. Luzon, Visayas at Mindanao, ang ating nais na matanaw. Ganda ng ating natatanging bansa, kaya ang ating natamasa. Pero may mga nais sumangit sa bansa. Ngunit tayo ay hindi man lang pinabayaan ng mga bayaning nais at ating kalayaan. Ngunit bago matamasa, hapon, Kastayo, ating mga kalong pinahirapan ng ating kapwa Pilipino. Labis na nagdiwang ang buong Pilipinas. Kung mga dahil ba ay tuluyang napalaya. Sa wakas ay ating nabigyan kahulugan ang paghihirap ng ating kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao, ang ating nais na matanaw. Ganda ng ating natatanging bansa, at kalaya ang ating natamasa. Masakabay tayo. Sa ating panahon, si Gloria ang namuno. Pinota siya ng ating mga kapwa-Pilipino. Kaya ngayon ay ating nasasaksihan mga sakripisyo niya para sa kanyang bayan. Aminin Pilipino, hindi maitatago ang kahirapan na ngayon ay ating natamo. Ngunit meron din pag-asa, tayo'y manaliglang. Panginoong Diyos ay laging maaasahan. Luzon, Visayas at Mindanao, ang ating nais na matanaw. Ganda ng ating natatanging bansa, at kalaya ang ating natamasa. Iba-iba ang mga relihiyon at ang iba-iba ang rasyon. Nagkakasalubong araw-araw sa mundo dahil sa kabaitan ng Pilipino. Maraming nangyayari ngayon dito sa mundo, mga kalamidad at pati mga bagyo.